Good day guys, no? Meron tayong pupuntahan ngayon. May nagpaparescue sa atin. Nissan Navara. So problema, ayaw mandar. So wala daw click. So ayaw mag-start. Kahapon pa tayong naantay. So puntahan ko muna. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, no? Ayan, Navara. So, nandito na sa gilid ng kalsada. Ayaw mandar. O, kagabi pa siya rito, no? Ngayon ko lang napuntahan. So, problema, ayaw mi-start. So, check natin muna yung electrical. Yung unang check ko dito, sa starter. Kung merong supply ng kuryente. Okay? So guys, no, check ko na yung supply ng kuryente doon sa starter. No? Walang lumalabas na kuryente. So, ang next na check ko dyan, sa loob na, yung galing na ignition. Okay? So ito yung problema niya, no? Check na natin doon sa starter. Walang lumalabas na kuryente. So, ito ang problema niya. Ayan, no? So, I'm start. Walang kuryente pumupunta sa starter. So, check natin dito sa ignition, no? Ignition contact. Okay? Boy, di naman, baka daanan ako dito. Makatsagasaan tayo. Alanganin yung pwesto natin sa gilid ng kalsada. Kailangan tanggalin yung cover na to, no, para makita ko yung electrical. Relay lang. Ha? Relay. Relay lang ba? Kailangan natin ng test light. So ayun. Yung guys, na may nakita ako. Pakita ko sa inyo. Yan, cut natin para hindi edited. So yun, nakita ko guys na mayroon tayong nakitang relay. Ito. Tingnan natin susi. So may nakita akong relay, no? Usually ito yung relay na starter. Sa starter to, no? Sa kill switch to ng alarm. No? Sa alarm yan. Yun yung kapag naka-on yung naka-off yung alarm mo, hindi mo na i-open, hindi mag-start yung sasakyan. So possible dito, no? So dito ko muna siya check. Natin susi, no? Ayan. Kung nakikita nyo guys, pag pinipihit ko yung susi, so may supply, no? May supply. So possible sa relay. Ibig sabihin merong
supply galing from ignition contact papunta dito meron. So malamang yan sa relay na to na. Subukan natin linisin muna kasi medyo may mga ano siya eh, may mga umido. Okay, then babalik na natin muna to. Then testingin natin, oh. Yun, gumana. Yan, may start na. So guys, may start. Yan. So running yung engine, no? So doon na nakita natin problema sa relay. Yan, uncut natin. So ito yung relay. Malamang nag-loose. Loose contact kasi may mga corrosion siya. Pero papapalitan ko na rin yan. Baka mamaya sa ibang lugar magloko. Kagaya na ito, nasa tabing kalsada lang si Sir, oh. Yan. So di siya nakauwi. Yan. Hindi yung mga gamit niya. Kagabi pa ako hinahantay nito, no? So mga alas 7 nung aalis siya dapat kahagabi, ayaw na mi-start. So ngayon ko lang siya napuntahan, alauna na ng hapon, no? Dahil may mga ginawa pa ako kaninang umaga, no? So yun lang. Dito tayo sa relay. Ayun. Yan yung relay na nilalagay ng mga nagkakabit ng alarm para pagka hindi naka-on sa alarm o hindi mo na i-unlock yung sasakyan mo sa alarm, hindi siya mag-i-start. Okay? So kontrolado din ng alarm yan. So papapalitan lang natin yan. For security reason din niya, kaya meron yan. So hindi natin tatanggalin yan. Papalitan natin yung relay. Okay? Sir, kailangan mo palit ng na relay. Bilhin na lang natin, no? Palitan natin. Okay, going na ulit.